Hindi kaya nakadukwa na. Hipon. Kung ganit, hindi pa nang tayo. Ang gani. Kasi sabi mo katunggan, nurse ngayon katunggan na naman. Hindi ka nakaulit yung kasi. Hindi ako mataas. Hindi ka kung gano'n. Ang gani. Hello mga ka-dragon, magandang tanghali. Ayun na. Dito po po. Tak. Mahiga ka, Nandito kami mahiga. sa aming bukid at patanim po namin today. Kung gusto niya yun. Hari, mag yan. Hari. Hello po. Hello po, JD. Ano yun? Ay, dal tayo. Stop crying. Stop crying. Oh, stop Hindi ka nagkakait kita. Bukas pa. Tulog na. Live na live. Ayoko. Ayoko. Ayun ang mga live oh. Live ka oh. Huwag ka mag-iyak oh. Pagalitan ka nila. Punta ka na sa duyan mo, Rod. Ayoko. Hari, magdoyan. Lay down na, lay down. Ayoko. Kain tayo guys ng saging. Ayun oh. Nag-mukbang kami ng saging na. Hello from Hawaii, from Bruce Bambico yan. Shout out Sir Bruce Bambico. Alis. Busog na ako. Para kung di lang makain ng supa. Ganang morning mga ka-DFL from Ma'am Shirley yan. Hello po Ma'am Shirley. Hello po. Good morning po. Yan, shout out din pala kay Ma'am Evelyn Dison from Hawaii. Yan. Kamusta po dyan Ma'am Hello po, Evelyn? Ma'am Kain tayo ng saging. Nilagang saging. Ako nilagang kamote. Matigas. Hindi Gusto niya na sa'yo, naman. Pe. Sarap. Hindi ka naman tayo. Kahit matigas. Anak, tangkaw. Ayan. Hello po sa 35,000 viewers. Nagandang umaga po. Good morning po sa inyong lahat. Pambait-bait ni JD. Bigat nga lang, Ang Jay. bait ni JD. Halika na. Bigat mo. Wala, wala pang kuha. Minsan ako naiiya ako, minsan ako napakargay. Siyempre nga, bigat-bigat. Okay lang. At mabait mo. Hindi nagagalaw kung pinakarga. Muntok na kasi yung mata niya. Kaya hindi na maligalig. Para Ang makatulog. galing patulugin. Siyang nga, maligaling. Ayan yung isa Paligid. naglagay ng bala ha. Bahala na. Bala ng hiwat. Galing. Nag-isa ako ng Bakit tanggal mo lulo yung ngipin mo? Good morning, Team DFL from Albert Cortes. Good morning po, Sir Good Albert. morning din po, sir. Naimbag Say nga good morning. sapa, kada kayo amin from Valenzuela City, sabi ni Sir Rodolfo Cabangon. Ayan. Mayroon po akong kilalang Cabangon po dyan sa ano, Valenzuela, dyan po sa may Caloocan, si Ma'am Maylin Cabangon, ay po, manager po yun ng National Di Bookstore. ba? Kasi yung nakampok. May kilala rin Area ako. manager. Kabangon Alvarez. Taga Bulacan. Good morning mga sisters, Dan Samba here from Masinloc, Zambales po. Sabi ni Ma'am Melva Edcueban. Yan, kahit kami rin po katatapos ng kanina. Yan, hello po sa ating 52 viewers. Ay, good morning, good morning, good morning, and good evening sa inyo lahat. Ay, ano ko na yun? Gisa. Siyang yung kaligalig. Oh, At itong kon ko, katahimik ko. yung ngaling kangkat. Katahimik ni JD. Yung ngaling ko nga si Bubaw. Naantok na naman. Naantok na naman. Naantok. Paano Jay? Sala masok paano. Ganun ko lang yung gana. Mainit kasi yan. Mas maganda pa nga ganyan lang. Tapos lagyan ng sapin. Nakabaltog lang kasi yung ulo niya. Sit. Behave. Mainit din yan. Hindi mahangin na yung likod niya. Yung ulo niya lang dyan eh. Yung likod niya dyan eh.
Behave ka naman yan. Kaya natin matikas. Wala na silang kwan. Magsilayas na. Ha? Matigas? Oo. Kasi yan naman. Oo. Baba na ito. Lay down ka na doon. Dali at mag-work kami. December na. Wow! Number 7. Yan, hello po mga kabagis watching from Bakersfield, California. Yan, shout out kay Sandy Pino. Yan, hello po kabagis. Ingat po dyan sa California. Taga Pangasinan din daw siya from, ano yan? Suwal, Pangasinan. Hindi nga ako makaano. Inat-spat mo nga ako. Yan! Open mo yan, spat mo. Iga na ka. Iga na. Tutulog na siyang pod. Tulog na kagano. Okay na? Ay, walang pangpa. Yan, hello po sa ating 74 viewers. Yan, shout out din po kay Ma'am Myrna Yuson. Hello, beautiful ladies. Yan, hello po. Thank you so much, Ma'am Myrna. Kasi binigay namin ng isang buo din. Kaya kailangan nila ng panghalo. Nagpatanim pala kami ngayon mga ka-dragon. Sana matapos nila ngayong araw. Pangalawang araw na ngayon. Kahapon marami silang nagtanim sa 40 plus. Ngayon nasa 20 na lang. Ewan ko, parang siguro bukas half day pa sila. Hi DFL ladies watching from USA. Panay ang search ko ng vlog nyo. Wala. Ano yan? Wala kayong new upload. Buti lang nag-live kayo. Ayan. Actually may vlog po. May vlog po kami kaya lang hindi ko pa po na-edit. Gawa nga nung ano. I-edit ko sana kagabi. Sobrang antok ko na din. Talagang hindi na kaya ng mata ko. Na. Katulog na. Dito ko nilagahay. Kapuyat din kasi isayang yang. Minsan gabi na matulog tapos ano pag magdede then ano pag matulog siya isa mga bandang alauna o alas 12 tapos mga bandang alas 4 minsan ano pa nga At hindi kapalan ka, bang magpasusikot ito. basta hindi na siya mag-iyak-iyak na siyang gano'n makasususaw. Matulog kasi di pasusikot. Tapos pagka didi niya gano'n, hagis niya lang na gano'n eh. Hindi ko problema sa gabi. Hindi ko ano kuman lang naputan na nag-iipin nagwala-wala ng gabi ating gabi. Paano pag magdidi ay? Pagdede eh. Kahit hindi na padidi mo, kahit hindi siya na nagigising ng ano. Hindi, kahit magising yan, tulog lang siya. Hindi siya yung bata na mag-iyak-iyak sa gabi. Hindi iyakin. Hindi ka iyakin. Yan Kahit ano. iwan ko yan sa Pag gabi. pabagal-bagal pa ako, karaid yan eh. Isa nga ako, nagkakagad. Minsan alimpungatan ka na lang eh. Itong isa naman. Si Kwan. Paubos na naman, hindi ka pa nakatulog. Ayan, pamita natin. Ayan po. Ayan na may Siguro bukas po natin i-upload na lang. Kasi anong oras na din. Mamaya pa ako mag i-edit.
Tas hindi ko rin maharap sa umaga kasi nga may tindahan, May bantay, may bantay. May yaya, may tindahan. Maglinis ng bibian, naranasan niya na. Maglaba. maglaba. Buti na lang pa sila Pasing at Ante Ligaya minsan dun sa bahay. Guys, pa-shout out Alan Biray from Virgin Land, New Jersey yan. Hello po, sir. Alan Biray from New Jersey. Hindi ba dahil cellphone mo? Ba't di maka-YouTube man to, tayo? May Mamay na signal. Hello po sa ating 102 viewers. Meron nga ate yung kan. Hindi mo na eh. Hindi man magano. Hindi mo dito. Hindi makayo. Ikaw naman na. Ang tawag doon, ikaw ka baga. I-restart. Para pa. Kaulo ba sila nanay mo, Ge? Hindi na rin ang tingin sa live ka. Ha? Hello, musta na kayo dyan? From Sir Bernardo Cruz Jr. Yan. Okay lang naman po, Sir Bernardo. 2 buwig na saging nakasabit. Meron pa nga dito, hindi namin tinibag lahat at baka magkasabay-sabay. Meron na. Wala pa din. Hindi ko na restart. Hindi ko na restart eh. Baka nagtanong siya nag-hang. Nag-live. Ayan, manti dyan para From Nisa del Javier, maulan na umaga po dito sa amin. Sana all. Sa amin po, mainit. Dito Huwag mo nang umulan kasi may sibuyas. Watching from Capiz. Kamusta mga auntie, mga Zeze? Hello, miss you all. Yan. Pasyal ka ulit dito, Ate Nessa Del. Kamusta? Kailan ka, mga anak, sir? Kailan tayo mag-asawa? Charot. Asawa na ngayon? Si Ate Nessa Del. Sa ati bibilin yun eh. Bibilin niya. Ay, naku. Kamusta na si Baby Noah? Ayan. Sa bali Tuesday daw po ang last day nila dun sa hospital. So, ninenervous na yung mother and father niya sa kanilang bill. Makaroon ka. Lahat kami ginanervous pala. Yan. Pupot. Yan. Hello. Ano naman po, okay na rin si Noah, bali nag-antibiotic siya gawa nga nung pneumonia niya. Siguro ay na rin medyo nagbigat-bigat na rin daw siya, nasa yung sabi niya kanina, mahigit 2 kilo na. Kasi nagbaba yun eh. Ilang kwan ba naman na hindi nagadede? Nag 1 kilo. Watching from Las Vegas, Nevada. Nevada pala. Nevada. Nevada. And shout out kay Ma'am Celita Julian. Aloha, watching from Hawaii. Aloha, Hawaii. Yan, hello po. Ang dami natin viewers din sa Hawaii. Hawaii. Hindi na ba naghanap ng nanay niya si Liana? Nasanay na sa inyong mga tita niya. Hindi naman na po. Minsan pagka video call niya, ginagano niya pa yung cellphone. Hindi niya pa alam magnanay tong bata na to. Kahit sino lang po ang nag-aalaga dyan. Diba? Kiss to tita. Kiss na si tita. Ayaw mo si Papa. Ha? Hi, maka-DFL. DFL tuloy. Watching from Las Vegas, Nevada. Yan, hello po kay Ses Eklan. Wow, ganda naman ang naka-pink. Pwede ba ligawan? Oh, naka-pink. May asawa na yun. Pengen naman ng dragon fruit from Sir Julio Gonzales. Yan. Wala pa pong bunga. Next year po. Next year po.
Yan, shout out kay Jerry Liquias din sa Baguio. Yan, sana all laging malamig. Nasa malamig na lugar. Happy blessed Sunday. Keep safe always, DFL ladies. Yan, lagi yan nagko-comment si Sir Jerry Liquias. Thank you po, Sir Jerry. Hi mga ka-DFL, buti nag-live show kayo. Good day sa inyo. From Elizabeth Lem Kiko. Limki. Ito. Kaano-ano niyo po si dalawang nanay dyan? Nanay dyan sa from Quezon, Nueva Ecija. Lagi pa ako nanood ng mga vlog nyo. Gusto rin kasi ng ganyang lugar booking. Kaano-ano ang dalawang nanay. Ito po, si Auntie Ligaya, kapatid ni Papa at Yung asawa niya. yung asawa ni Auntie Pasing. Magkakapatid po yan sila. Bilas. Magbilas po sila. Kasi hindi yan, mainit ang kilig. Sila yung magbilas. Ay, ano baga? Ante, di ba Oo, hindi pag mainit lumangipag. yun sa thermos? Katagal na yan. Hello po mga ka-drown fruit lady Ito, from saging na nilaga. Angeli at Telio. Yan, shout out po. Hello po! Sakto name ng mama ni Popot Aisa, tapos si Popot Aisa din. Liana Pasita po. Excuse me po. Yan, hello po sa ating 105 viewers. Aray kurbat ba? Ni uncle mo ata. Yan, shout out din kay Sir Renato Aguinaldo. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan. Gising sa mga tulog. Gising pa rin sa mga gising. Gising. Punay na rin tong mga saging. Oh, Kalumpipe. Kadami ko pang yan na kinuha. kadami ko pang naitapon ka lang ng daily. May bulok pa yan. Yung iba. Mura pa kasi to. Mura pa yun ang itsura. Yung pilit ng kinuha. Pero matamis. Masarap yan ikaw yung maluya. Sige, ako din mula yung balon. Awan ti boses yun. Ba't wala? Try ko nga daw. Meron man po. Tulog siya din. Shout out to DFL ladies from Alcamash Boys, KSA yan. Hello po sa mga ano dyan, taga KSA. Sa kay Sir Ramon Rabago. Saan na nagabani? Wala na dito te eh. Saan na siya? Nagabani eh. Baka nagbili na ba? Nagano na, nagpararong na din sa police. Hindi, ayaw yung sasakyan eh. And shout out din po kay Ma'am Chris. Kay Chris Bing TV. Tama? Wala? Wala man siya. Yan o. Kubo. Ay, Oh. Si Kuya Jube nagkakawin. Nakaganyan. Nagkapamimig. nung naglapit na sa pispan, Kasano nagganon na ulit. kwa. Makaado. Adda maala na. Pamimigan na mata kwa. Sida. Oh, yan o. Shout out po sa lahat. Yan. Shout out din sa Renato. Yan. Shout out din pala sa Van Orden family. Hello po. Inaantay po namin yung 6 balikbayan box set. Excited na kami. Kaya lang kailan kaya magdating yun. Pero malapit na. Sabi ni Ate Loida, malapit na daw. Ano yung walang nag-game? Yung unbox na ni Kwan. Yun, isip natin sa... Yan, syempre, shout out din kay Sir Anonymous subscriber at kay Gayam. Aloha. Hello po! Wala, kalakas na ng hilaw ng tiligaya kay Gayam ah. Kalakas ng hilaw niya ang tiligaya.
Sabi pa singa parang daw. Happy New Year, mano. Parang Christmas na. Kung na lang, happy holiday! Yes po, ma'am, si Rogia. Ano? Dalaga pa po si Gigi. Ako may Ha? anak na. Dito ka na magtira? Nakarami na ako. Hindi na ako makakain. Nakadalawa lang. Kasarap kasi, katamis. At saka isang subuan mo lang eh. Ito pantil. Sayang. Binuhat ko to galing Siyempre, bundok. shout out din kay Aurolanda Peralta, at kay Sir Ronnie, at kay Manong Junior Supanga, kay Nanay Coring, Kay... Ay, nanay ko kay rin. Sir Almer Ramos. Di pa ba? Magandang umaga po. Kay Ma'am Marley Kitchen. Yan, kay Manang Marlins Yun, Kitchen. Marlins pala. Marlies. Celestino. Marlies. Celestino yan eh. Marlin Celestino. Ayan, Marlin Celestino. Kay Ma'am Jenjen. Eve Gentes. Yun. Kay Ma'am Teresita Mus from Pangasinan. At kay Manang dyan sa may sa Singapore, kay Manang nga yun? Alexander. Sino nga yun? Wala kayo. Ayan, ay wala ka pala. Ay kay Ma'am Gemma, yung sa Singapore din. Basta kay Ma'am Gemma. Kay Sir At kay Almer. Manang Alexis. Almer. Kay Sir Almer Dalit yan. Hindi pa kami nakakatulog po dito Kay Sir sa Almer Dalit. kubo. At may bata. Kay... Pero basta ngayong taon matutulog kami dito. Hindi matatapos ang taon na ito na hindi kami matulog dito. Saka dito tayo magbagong tao. Ito rin kami siguro mag-New Year. Charot. Dito ka tayo sa New Year, ante. Ito na maganda sa inyo. Ang ganda ko pa kasi. Yan, shout out po kay Ma'am Ruby Rosal at kay Ma'am Leia Pulido. Hello po, nakabol sa live. Isa po kayo, masa po ang damit ni Putput sa pasalamat. So, ayun nga. Nay, ante, nakaulay. Yung pink niyang damit, yung sana isusuot namin sa kanya. Kaya lang ayaw niya. Kasi, yung tela, yung parang kulambo, na ano siya doon, na irita. Dukutaan. So, ang nagwagi yung last, yung brown, bagay niya naman. Kaya lang, naiinis din siya yung sa kamay. Kaya Nanglislis niya, noon, nakalislis, tinaas nakataas. ko. Bukas magpa-reband daw si Gigi. Magpaganda ako. Hindi ko alam kung Ay. Bukas kami magpaayos lang hair. mag-me time naman kami. Me time. Kasama si Yang Yang. Kaiwan niya, katanga dugot na. Nagkukulto ng ano. Ay, wag daw. Ikaw nung pa, pagbili ka sa bagong taon at wag kayo makakagat ng kananda. Kaya, Shout out po kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Hello po! Kay Ma'am Jennifer Johnson. Shout out po kay na Amaroto family watching from Subic, Zambales. Yan. Shout out sa Amaroto family dyan sa Zambales. At sa asawa ni Ma'am Jennifer na si Sir Jojo na nagluluto ng adobo. Yan. Pakain naman Sir Jojo. Patikim naman ng adobo. Baka ibang iyong lutong adobo. Tibo yata siyan yan. Parang sa isa sigira ayaw ng dress. Hindi siya hindi niya nasanayan. Kaya no? nga, parang may pagkaano siyan yan eh. Gusto niya mga bola, pang Oo. basketball. Parang tumboy. Pero hindi yan. Ganda-ganda. Kaganda naman. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede, wala sa amin. Paluin sa puwet. Oh. Saan?
Good morning po mga ka-dragon from Ayun. Ma'am Loida Sabino Madarcos. Te, ay, te, Okay ayan daw. din. Ayan daw pang video niyo. Ito pwede to. Ito. Upside down. Yang dali dito, yang oh, dali oh. Gusto ko nila makita oh, dali. Ipakita mong girl ka yang. Oh, ayan. Yan yan. What the goat said? Me. What the cow said? Oh, very good. What the chicken said? Tektila. What the duck said? Quack, quack, quack. What the bird said? Bird? Tut, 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 tut. Cat. Oh, A, B, C, D. A, B, C, D. E? E? Wrong kasi yan F, yan. G, H, I, J, K, L, M, N, O. Yay! Q, R, S, T, U. W, X, Y, and C. Ikaw, ginamali-mali mo napapahiya ako ha. Napapahiya ako Number naman, number. Marunong yan. Where is your eyes? Eyes? Point mo yung eyes mo. Ayun na, nakapikit na oh. Where is your ears? Very good. Ears. Where is your nose? Very good. Where is your mouth? Mouth. Mouth. Dito oh. Yan. Ilong naman yan eh. O, si Tita Joanne. Tita Joanne, uwi ka na. Say hotdog. Hotdog. Yang, hello guys. Paano What's up nga dyan? Yan, sabi ni Tita Gretchen. Hello guys. Hello mga ka-dragon. Ka nga. Wala, yang. Talo, yang. Ano pa nga ayun yang. Hotdog. Kasi yan mahilig din siya manood ng ano. Restoration. Hindi yung mga... Balay. Oo. Yung mga nagbibin na. Pero na tayo, gabiro pa lang si Kuya Joby ng kohol. Ay, siya sa Tagkalon. Good morning mga ka-dragon. Watching from Hong Kong. Hello baby yan. Yan, you're so gorgeous. Yan. Shout out mga Evelyn Gomez dyan sa 8K. Gandang bata ni Yan from Carmina Junicio. Yan. Thank you so much po. Ganda yan si Popot. Pag nakikita na agad ebidensya. Kaya lang may pagka-boyish. Yang, wag Kaya yang. medyo may pagka-boyish siya. Ayaw niya magsuot ng mga dress. Gusto niya short lang. Hindi kasi Minsan siya nga nakama. gusto niya diaper lang. Ayaw niya mag-short. Pahirapan pa mag-short. Tapos nakasando lang. Tapos sando. Ayaw niya yung may mga raffles yung dito sa kamay. Ayaw May niya. mga ganang bata naman talaga. Uhiit. Madukutan. May ading ka na nga. Gandang ganda ako kaya yan. Yan, shout out kay Sir Jeffrey Noguera. Very good yan. Yan, sige, siguro manas ante. And shout out kay Ryan Marbalos. Hello po. Smile daw ante. Smile daw, sabi natin Juan. Jem Arquero pala yun yung sa Singapore. Ate Joan, magbili ka nga ng kwan, salmon. Magbili rin daw sa Antiligaya. Tsaka hipon. 1 kilo, 5 kilo. Ilang kilong salmon lang tayo? Kalangin.
Masarap yung salmon kasi. Sige. Maguhi po. Sabi niya, oh, kwan daw muna Gcash. Sabi ni Joan. Yan, shout out po sa ating 126 Kailan ka viewers. maguhi ay? Doon kayo mag-arap eh. Dito ka nakatingin. Ay, doon mo nang... Wala o, tinatanong mo. taga-open ko lang yung YouTube kung meron. Kamusta mga ka-DFF? Praying for fast recovery ni Noah. Yan. Thank you po. Ano yan? Ebenezer Lugo. Ebenezer Lugo. Naimbag nga bigat yung amin from June and Eden from Colorado Springs, Colorado, USA. Yan. Hello po, Sir June and Ma'am Eden. Ingat Hello po po. dyan sa USA. Kamura ng tilapia dito. Magkano, te? Maggatang ka nga raw. May 50 isang kilo? Ilagay mo sa may kwan, yung malalaki. Para pag kwan, pang ihaw-ihaw. Kaya naman, bibinta nila. Makabak sa malaki, no? Magpabili daw kayo ng tilapia, yung Ayaw ko yung plata. tilapia. Salmon yung hipon na lang eh kung tilapia. Gusto niya, magbili ng hipon? gusto niya hipon, yung malalaki. Tapos itago Kadami niya, dyan sa palengke. tapos itago niya daw sa Mas kwarto, mahal te. kasi Siya lang dito. daw mag-ulam. Hindi naman yung ganong Ha, malalaki. 30 ang kilo kamura. Wala din. Maniwala ti Joan. Magkano daw? 30. 30 daw ang kilo. Kaya makabili ng 30 bilog. Ng hipon. Tilapia. Gano'n ko. Ang tinagaya. Hindi naman yung ganong malalaki eh. Masarap may inihaw natin And dito shout dati. out kay Ma'am Bernadine Andaya from Nueva Ecija. Yan. Hello po. Yung sa mga taga Nueva Ecija dyan. Tama na yun? Kila Ate Agnes. Yung isang Ay, Nueva kwarto. Biskaya eh. Sinatag mo. Ay, oo, Nueva Ecija pala sila. Nueva Ecija. Hala, saan yung balat? And shout out din pala sa Tagari ka mga pupo. Bangon na. Ignacio family dyan sa Bulacan. Yes. Kila Ate Jane. Andang Ate Sa mga Ungit. pinsanin ko Kay dyan. Auntie Kumusta Merle. kayo dyan? Yan, Santa mga Marley lagi taga-Bulacan? nanonood. Kay Kuya Erwin, asawa ni Ate Mary Jane. Lagi din niya nanonood. Baan mun ah. Ano yan? Baan mun ah. Ano yung baan mun ah? Baan mo, kwan, yung hayaan mo na. Ay, hindi pala. Dito yun. Sa chat yun. Busy. Baan mun ah. Binasa ko yung chat. Kaya magtingin lang po saan yung baan dyan. Binasa ko yung nag-chat daw. Sabi ko, baan mun ah. Iwan ko. Nagasa Sa GC siguro. Ang bilis naman nakagising ni JD. JD, oh. JD. Si JD naman. Ito naman si JD ang i-flex natin. Pamain na lang yung naka-orange na short. Yan, yung bilugin na bata na yan. At napakabait na bata. Ang sarap Madimunta ko ang pigain. Yung likod. Tuwag diyan. Oh, nadami nyo na rin pa. Magliyad lang siya eh. Magpilayan, ano, bilad, hindi masarap pa. Totoo yan ang tiligaya? Oo, magliyad. Oo. Newot ka na. Kung kunak no, Eh kasi kakagigil oh. Kaya bango-bango. Munid sa kitina. Pag sa kilikili inong mo. Dapat sa tiyan lang. Magliyad ka din pag sa tiyan daw? Ha? JD? Ay. Tita Juan, uwi ka na. Hindi na ako mabigat. magkaroon sa akin. Ginadiet na ako ni mami. Hindi na ako mabigat. Ang ganda ng kanyang short guys. Oh, ano yan? Ukay. Kulay orange. Ganda nga eh. Kain na po. Oh, naghahanap pa siya ng kuhol. Pagpugaw, magandang Kain na po. Hindi pa nga sure kung ano, makaluwas si Kuya Dan at Ay, nagpan siya. Juan. Hindi pa naman din sure yung mga maglabas kung baka mamaya 1 week lang may follow up agad yung sinuwa. Oy, nag-utot si JD ah. Kailangan magbalik na naman dito sila. Ay na, yang. Dok. Masarap nga yung sinigang na corned beef ko rin. Nagdadamdan sa isigrara po. 11:42 na. Saan na sila banda ay?
Sa kubo. Ito na sila, oh. Ayun pa, ulit patapos doon, oh. Pinagkanan nila. Lipas na pa ati sarili sa tata na ino ako buno yun di diary ka niyo ata. JD. Ako na. Chubby-chubby naman. Si JD cute-cute. Sabi ni Ma'am Evelyn Gomez. Cute-cute daw yung JD na yan. Thank you po. Say Ha? thank you. Thank you po. Si JD, ano lang to. Tahimik. Hindi Tahimik. maligalig. Kaya lang gusto niya naman laging nakatayo. Nararamdaman niya pag nakaupo kayo. Liad-liad niya yung katawan niya. Yan. Isa lang yung takip nito ay. Kapag nakita ka na. Tawag mo na si daddy mo. Tawag mo na si daddy mo. Advance Happy JD. Holidays mga DFL from Calgary, Alberta, Canada yan. Shout out kay Sir Doy De Castro yan sa Alberta, Canada yan. Happy Holidays din po sa inyong lahat. Happy holidays. Kaya't ibigay nyo na. Sabihin mo nga JD. Pag sa nangatrabaho. Kaya't ibigay nyo na. Ante, ano yung ibigay? Ang saging na Yan, hello po nilaga. sa ating 119 viewers. So, bait ni JD. Oh, pati. Nalilibang siya sa mga nakikita niyang mga dahon na gumagalaw-galaw. Naka-charge na kasi siya, kaya pan. Parang mauntog ka na dito, oh. Oh, naramdaman niya na nakaupo. Bait yan si JD eh. Behave lang yan si JD eh. Parang pati. Yali sa nung yali anay yali. Ano yun? Yali sa nung ano? Madam, pabasa man ni Antiligaya. Hehe. Anong pabasa mo? Basa? Hindi niya po makita, maliliit. Yan, shout out kay Sir Kenneth Habayan. Pogi ni JD habang lumalaki. Nox. Eh, Hindi ka daw sabi pogi daw ni yan. Tita Maduna. Naku, Ate Joan, meron na siyang dalawang tagba doon. May tigyawat na siya, in love na siya. In love na si JD. Pogi ka daw, JD. Yung kon mga kuya. Ha? Habang nalaki, nalapad man yung ilaw. Gaganang ganon. Na, pagalawin mga JD. Parang nakasalubong. Good morning sa inyo, watching from Georgia, USA yan. Hello po, Ma'am Mina from USA. May kon dyan. Ante, baka matusok ante yung mata niya, oh. Excuse me po. Nako. Lawat ka dyan kay Tita Wala, Joan mo. nasa yung halaman niya. kalahating buwan na pala tayo ng December. Nasa kalahati na naman. December 15. Na, ilang ko na lang? 15. 15 days na 20, lang. 15 days na lang. Oh my God, parang... Pag nagbainte yan, hindi na magtal na yung mga tao, walang handa. Talaga eh. 31 ngayon. Ante, pag nagbainte na, hindi na makataltal na yung mga tao. Ala, awan po yung handa. Ano na, kanya-kanya na lang pabayan yan. Kung magantay kami ng ayuda dun sa mga gatrabaho sa May ayuda kami sa... Bago magpa- Mayroon din ayuda sa... Trabaho sa kwan. sa Bulacan. Ay, Yun. uwi. Kaya ni Grata kayo pa. Oo. Siguro hindi ko ka na di yapot. Eh, ano yan? Oh, Tita Joan. Hello po. Hello po. Malayo po bang Nueva dyan sa inyo? Ay, malayo po. Kami po ay Mindoro, tawid dagat pa. Lagi ako nakakapunta dati dyan sa Gapan, sa Nueva Ecija. Gapan, Nueva Gapan. Ecija. Ha? Hindi, nagagala lang kami doon dati. Sa Minalungaw. Yun, napunta na rin nila Andy yun. Minalungaw. Paganda doon eh. Kaya nga, lakad namin yung 1,000 pan siguro yung step. Yung maipit yung paa mo. Step, akyatin mo hagdan. Tapos makapunta ka doon sa taas. Oo, parang may nakita Hello mo ka akong- DFL, kamusta kayo? Amin from Calgary, Canada yan. Shout out kay Sir Richard Esteban. Oh. Oh.
Bait-bait naman ni JD Boy talaga. Tawagin na daw si daddy mo, JD. Tawagin na si daddy mo. Hey! Wala ka. Kumasahan. Wala ka. Kaya na akong kapit-kapit dapat. Pero pag lasing mo, wala pa rin din. Wala kasing no chicken, walang... Baka dyan na may pates. Kilante. Ay, yung bagoong sa pates. Ay, yung pates sa bagoong. Bagoong sa pates. Yung sa ibabaw niya lang. Hindi mo yan. Yun yung kagat ako. Ay. Ito lang sa buyog mo lang. Ay. Oh, no. Muntikan naman pag yung JD na yan, napaka gusto mo tumaya. Bago pa ito lang sa bago, magpulwa ko. May ano na, bater. Mantika mo, hindi na sarap yun sa ibabaw. Kung madilaw. Mantika lang ito, parang maganda. Kapag kumatin ang gisaw. Ang tahimik ng batang iyan. Ang tahimik. Shout out mga kapatid from Tito Yabot TV yan. Shout Hello out po. po Tito Yabot TV. So yan guys, bali kakain na kami ng sopas. Then nilagang sitang na fresh from the pot. Nilaga talaga no, sa tanghali. Sarap na yun. Yan. Thank you po sa lahat nag-join sa ating live today. Ingat po kayo palagi. We love you all guys. Bye po! Say bye-bye. Bye-bye. Oh, yan bye-bye ka rin. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Oh, Didi. Bye po! Bye-bye. Bye na yan! Bye po! Bye na! Bye-bye po! Bye. Bye! Parang makunat pa man yung sopa.